salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat, Ma'am Wings. Parang harang mo dyan. Maraming salamat. Maraming salamat, Ma'am Wings, sa parang-harang mo dyan. Good morning, madlang people. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Maraming salamat sa pagpasok na sa live stream ko. Maraming salamat sa inyo. Ang kaibigan ko sa YT World. Maraming salamat. Sana pagpalain tayo ng araw niyang Diyos. Mag-ingat po tayo sa work natin, mga kaibigan. Bangag pa ako. Hindi kasi natulog eh. Oras ka, nang rin natulog ko, mga 3 oras. Wala pa nga siguro 3 oras tulog ko. Wala naman ko wala naman. Hindi ko maintindihan. Maraming salamat sa pagpasok. Sa mga kaibigan ko dyan, nagtambay, maraming salamat. Ulo. Ano ka? Diyan din puro kalulok. Ay nako. Puro lolo. Lin, meron ko harang. Maraming salamat, ma'am. Yan, meron ko. Aga-aga pa, lolo na si Ma'am Jinli, pinag-usapan.
Hi. Wow! Welcome to Bronze. Maraming salamat, Ma'am Len Ironico. Welcome to Bronze. Maraming salamat, Ma'am Yam. Pati Ninja. Ay, nako. Dalawa na yung member ko. Ninja at saka original. Puro rako ni binuang. Migalab shout out. Oh, Team Sisid, Migalab shout out. Sabi ni Ma'am Kristen Macarayo. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko ha. Hindi niyo ako pinabayaan. Gamay raman na. Lahat ng ninja mo mamaya may pa-member mo sa ako awang yaw. Ang dami ng ano mo, 20 yata. Miguel, shout out. Team Sisid. Work muna ako. Yung dollar ko, 4 pa lang. Tawa si Ma'am Jendi ah. Tawa ka Ma'am Jendi. Ipamember ko yan sa mga Team Sisid. Lalabs, hindi ko pa nagawa na stress ako sa FB ko. Hindi na ma-recover kahit anong gawin ko ah. Nandito ka ba, Labs? Oo, nandito si Lalabs mo. Maraming salamat naman sa member mo. Kahit ano yan. Kahit kahit ninja. Wow, member ulit. Gamit tayo sa FB. Congrats, sabi ni Ma'am Christine. Steady muna, patulog ako sa alaga ko. Sige Ma'am Wing. Patulog ka Ma'am Wing. Basta ayaw ng Christine Macarayo. Magmuni ka na sis, Jenly, kay ato na ipag-rin na. Work na ko sa Hub. Kay anong oras na nabuang ko sa akong FB. Naman nabuang ka. Ayan, primer ni Ma'am Christine Macarayo. Mamaya Ma'am, tansakan ko yung pagkatapos ko para hindi malagas ba. Guys, layo pa ko sa tinuod. Guys, sana next month makasahod na. Hey, sana all makasahod na next month. Si Ma'am Yaw. Makasahod ka lang yan, Ma'am Yaw. Nakatamsak na ako dyan, sis Christine. Sabi niya, Lynn, Eronico. Tagal ng pin dumating. Basta himulay, NetB account Lalabs. Dito ka, ayaw sa min. Ipasa mo sa akin, tapos mag-play ka. Pareho lang din naman yun. Sa akin nga, daw ko nilagay. Another tusok at harang, sir. Maraming salamat, ma'am. Christine Macarayo, start na ko work via Anmir. Sige, ma'am. Maraming salamat, ma'am Christine. Kahit busy kayo, dito pa rin kayo. Napagtsagaan niyo pa rin suportahan yung video ko.
Maraming salamat. Dili dapat mas maayo lain FB account. Ako padulong work ha, dito lang. Sige, sige ma'am, yam, yaron ko. FB account ko kasi at saka yung messenger, isa lang yung account ko Ma'am Jinli. May member na ako, dalawa na. Hi boss, pa-shout out, Sky TV Vlog, mega shout out sa dyan, Sky TV Vlog, kamusta na sir dyan? Mega love shout out sa dyan, Sky TV Vlog, matatagal na natin kaibigan yan, si Sky TV Vlog. Baka may mga premier ka dyan sir, ibaba mo na para matamsakan natin mga kasama dito sir. Try ko yan mamaya, sis, Jinli, lain B. Nagbibilang naman siya eh. Kaso hindi ko sinagad kagabi. Kunti lang. Okay naman po. Happy Valentine's. Happy Valentine's sa dyan, sir. Sana lahat may kadate. Sana all. Yan. Kaso mga kadikit mo na siguro itong mga kasama natin dito eh. Kung may premier ka dyan, baba mo na lang, sir. Para mapuntahan natin mga kasama, matamsakan natin. Oy, nandito si Boss Rosauro Victoria. Ay sir, kamusta na dyan? Kamusta na sa bagong journey natin dyan? Ingat kayo dyan ha, may biyahe na ba kayo sir? Si Rosauro Victoria, ang aking kaibigan. Nag-stop man siya si Jinli kay pagmata na ako ganina, naka-stop na siya. Baka nagsawa naman sa paulit-ulit mamiyam. Wala lagi yun. Parang makadikit mo na siguro ito lahat dito Sky TV Vlog eh, sir eh. Kasama natin, sino ba yan di mo kadikit? Ayan, si Ma'am Jinli Abiharon, baka hindi mo kadikit, nagbaba ng bahay. Basta wag isagad guys ha. Dikit siya, may gusto iwan lang bakas. Haha, sabi niya. Start na training mamayang gabi na transit. Wow, ayos sa trabaho mo dyan. Hindi ka na sumama sa sa mga tindang bus, sir, Rosauro? Mag-stop kung mag-stop naman siya, magmahinanit. Ganun talaga. Stop nga. Pinsa, wala pa ng kalag sa bahay ko. Laag na mo. Ayan. Baba ka na lang ng bahay mo, sir. Sky TV Vlog. Baka may hindi pa Mamaya another video na naman i-play ko. Tapos another video. Tama yan, ma'am. Tama yun, ma'am yun. Hindi na ako pinasama ni Mansur. Ayos yan. Ingat ka lang dyan sa mga natin, sa mga maraming sip-sip dyan. Ingat ka lang dyan. Si Rosauro Victoria. Pero nakaalis na sila si Rosauro kanina. Kailan ano oras sila malis dyan? Boss, pwede ba ikaw magaba ng bahay ko? Ipog lang mo. Sige, hanapan kita ng bahay. Ano itong ang gamit ko na ito. Hindi pa maya silang 10 punta ng Gate 9. Tagal pa pala. Sky TV Vlog. Tagal pa pala nila makalis yan, Palablaw ng bahay kung gusto makalami-lami sa balik. Hanap natin ito si Sir Sky TV Vlog na pambaba. Nata karon sa Gesano Grand Mall.
Mga kaibigan, baka hindi pa kayo bisita sa bahay ni Sky TV Vlog. Ayan po, binaba ni Cheese de la Cruz. Lablabin nyo na yan mga kaibigan. Dikitan nyo na yan. Yung ninja ko po yan mga kaibigan, yung Cheese de la Cruz. Sa hindi pa po nakadikit kay Sir Sky TV Vlog. Ayan, dikitan nyo po yan mga kaibigan. Ma'am Jinli, baka hindi ka nakadikit kay Sky TV Vlog. Ma'am Yam, ayan yung Cheese de la Cruz. Ninja po yan ni Ricky Boy. Dikitan nyo na lang. Idikit ko rin sa'yo itong isa ko. Idikit ko rin sa'yo yan, sir. 1K bahay naman. Naka 1K ka na para, sir, oh. Ang dami. Nanunong ka pala. Graduate ka na. Graduate na pala daw si Sky TV Vlog, oh. Isa na mall. Saan to, isa na mall to, Cebu or Bacolod? Karoon ng Jude Boss. Ayan po mga kaibigan, dagdagan natin yung bahay ni Sky TV Vlog. Kagagraduate lang. Yung binaba ni Cheese de la Cruz. Lika Gabisis, pero 5 hour and 30 minutes lang nag-stop kasi CP. Davao de Oro, Nabunturan. Yan, mga taga Mindanao dyan. Si Ma'am, taga Mindanao, si Ma'am Christine dyan eh. Kamusta naman yung WH mo, sir? Sky TV Vlog, ayos naman. WH mo. Ito, didikit na dito Cheese de la Cruz. Okay na, boss. Yan pala, okay naman pala WH mo eh. Monetize ka na siguro. Malapit ka na monetize siguro eh. Baka na rin nantay mo rin, subscriber. Ayan, dikit ko na sa iyo Full pack yan. Kay Sky TV Vlog, nakadikit na ko. Okay, Ranjud boss. Tingnan ko sa ako, sir, dapat nagpamuni na ka muna bago mo share sa kanila. Hindi ka na yan ma-play kasi alam na nila. Sabi ko, okay lang yan. Hilahan pataas, malaking tulong yun sa nagdudugo nilang YT. Dapat na pamuni ka kung Hindi ka na yan ma-play kasi alam na nila. Sabi ko, okay lang yan, hilahan pataas, malaking tulong yun sa nagdudugo nilang YT. Maraming salamat, Ma'am Jinli. Huwag kang mag-alala, Ma'am Jinli. Na-play naman kita kagabi. Kaso yung yung video mo lang, hindi yung LS. Maraming salamat, Ma'am Jinli, sa pagtuturo mo. Play kagabi sis, pero 5 hour and 30 minutes Davao de Oro. Okay na, boss. Mamuni-muni na. Boss, basta comment sa taas Dancer Sky TV Vlog sa house mo. Ayan, sir, nagdaan na si Lynn Eronico sa'yo. Salamat, boss.
Balikan mo ko dito, sir. TV vlog para makita mo house ko. Ayan. Ano yan sa kami? Baka bawal pa yan sa magdikit, ma'am. Kasi ano na yan? Ano pa lang? Gagraduate pa lang ni Sky TV vlog. Balikan mo na lang, sir, pag may time ka na, ha? Kasi baka magbawas yung ano mo, banana. India ko to, sir. Lynn Ironico. Maraming salamat mga kaibigan ko, ha, sa pagpasok nyo sa list ko. Maraming salamat sa 33 tamsak. At saka 8 milyong people na nakapanood sa bahay sa playlist ni host. Ayos na, naka 22 minutes na ako. Bilisan mo naman ang oras para ayos. Nakuha mo na ba, Sir Sky TV Vlog, yung ano? 4,000, ano, 4K na, no? WH. Grabe, 5K na pala. Ayan na lang pala problema mo eh. Subscriber na lang pala. Ayan na. Pero hindi ka pa na ano ni Lolo na tawag yun? Na PM sa ano, Gmail mo. Na ano, hindi ka pa nabigyan ng saging kung nag-graduate. Basta wag ilabas ang teknik, ha. Baka madisgrasya tayo. Was out lahat yan. Team Sisid lang. Ano ba yung teknik na yan? Wala pa. Magantay-antay ka na lang ng ano, konti. Sir, Sky Vlog. Darating din yan. Kuha mo naman na yung WH eh. Ano na lang pala problema mo? Kami noon, hirap na hirap kami sa WH noon eh. Ikaw, ano na, 5K ka na. Pero yung subs mo hindi pa tapos. Noted yung liabyaron. Teknik, ha? Ano ko yan, Premier. Sana all 5K na bulit sa 5K na bulit si Ma'am Jinli. Tapos yung subs niya, ano lang, kagagraduate pa lang. Siya na, Ma'am, Sky TV Vlog. 5K na bulit niya. Samantalang sa atin, wala, hindi pa umabot ng 5K. Sa akin yata, mga ano pala, mga 4-2, 4-3. Yung subs niya, kagagraduate pa lang. Ang galing niya, no? Try mo para pag higpit si Lolo tapos di na niya allowed video. Viral siguro yan, Ma'am Junlian. Ipa-viral natin yan. Hindi lalabas yung technique natin na yan. Alay ni Wing, patusok. Ayan, si Ma'am Alay ni Wing. Ando yun. Iluhos po kay. Ay, sir. Salamat, sir, sa pagpasok, sir. Ando Yamo TV, sir. Maraming salamat sa pagbisita, sir. Pwede kayo magbaba ng primer niyo, sir. At makipagtikitan tayo dito sa mga kasama natin na hindi pa nakadikit sa'yo. Pwede kayo magbaba ng bahay. Pwede kayo magbaba ng primer, sir. Ando Yamo TV. Maraming salamat.
host pogi. Naulaw man ta sa imo, sir. Shout out. Viral lang pero ikaw din mahirapan sa next upload mo na video kasi doon ka na mahirapan na. Kaya mo na yung Ma'am Jen, di ba? Kung ako lang natin pag-usapan yan. Magbaba po kayo sir ng ano sir, premiere or bahay niyo sir, Sir Ando Oyamo TV. Para marami pa tayong kaibigan dito oh. Sige po kayo magbaba dyan. Invite natin sila. Sir Ando Oyamo TV. Kagabohol din yata to si Sir Ando Oyamo. Si Ma'am Alay ni Wing. Patusok naman kay Ma'am Alay ni Wing. Yan lang makakabawi kay Lolo sa pagmumukbang siya sa inyo. Ay nako. Sino ba nagturo sa'yo dyan, ma'am? Boss, lubat na sipi ko, balik lang ko niya. Sige, sige sir, Sky TV Vlog, no problem sir. Maraming salamat sa pagpunta sir ah. Maraming salamat sa pagpunta sir. Buti pa to si Sir Sky TV Vlog, 5K na yung ano niya. Yung oras, yung nabulit niya. Walang nagturo ha. Sino nagturo sa'yo, Ma'am Jenly? Ang galing ka rin pala, Ma'am Jenly, gano'n no? Welcome mo, sige sige sir. Salamat. Dan si Swing, sabi ni Lynn Ironico. Ganun lang, pero naka na ako, 28 minutes na ako. Kailan yan sis mamaya? Tamsakan ko yan pagdating sa shop. May premiere pa lang atin mamayang kaibigan na si Ma'am Christine Macarayo ha. Sana hindi tayo ma-busy mamaya sa premiere ni Ma'am Christine Macarayo. Kaya ko sana i-share kaso stress kayo sa dugo-dugo eh. Maraming salamat Ma'am Jenly Abiharon. Isa ka talagang mabait na kaibigan. Sana magtagumpay tayo. Pag hindi, bagsak tayo lahat. Sama-sama ikaw yung dahilan. Ay, nako. Ano oras nga yung host? Si Christine Premier? Alas 12 yata yung Premier Ma'am Christine. Anong oras si Ma'am Jinle? Hindi ko na, kalimutan ko na. Pagkatapos ka list, tamsakan ko yun. Mga 10 lang. Alas 12 ba ang aga pala ha? Parang ganun nga. Parang alas 12 yata yun. Ma'am Jinle, ano oras yun? Kay Ma'am Christine Premier. Pero tapos naguro ako niyan maglinis. Magtagumpay yan, basta gamitin lang ng tama. At ingat talaga na wag i-share. Ha ha. 12 boss, ayan pala Ma'am 12. Punta natin si Ma'am Christine. Kasi yung niya, pumula-pula na raw. Maraming salamat sa 6 na nakatambay. Tawag sa message mamaya, baka maglinis ako na time na yan. Sige sige ma'am, Ma'am Ironico. Tatawagan ka namin. Para may magbumba. Gigasab-an pa ko ni Lalabs kay wala daw na ako sulti dayon sa iya. Oo nga naman, bakit di mo agad magkaibigan kayo tapos hindi mo sinulti agad?
5 minutes bago start para maka-open ako sa isa CP pambumba. Sige, sige, Ma'am Yam. Sana hindi tayo makatulog. Pagtapos kasi nitong ilis ko, higa na ako eh. Sana hindi makatulog. Yung kay Mami kahapon tulogan ko eh. Kaya paggising, pag ano ko, may ano, may premiering, start premiere yung Arinimig. Dali ko bukas, wala na pala, tapos na pala. Kahapon ba yun? Sa araw. Yun na, nakalahati na ako. Tagal naman ng oras, pero pag kayo mag-ilis, bakit ang bibilis nyo? Nakaabot na kayo 3 oras. Samantalang ako, isang oras pa lang, tagal-tagal na. Parang hindi, ayaw ko. Gahi ulo, ingnan ako. Si Perit video kay na ako'y buhaton. Didid mo lang ko, mas maayaw matry sana ako. Haha. Grabe man itong harang to, 45 minutes ba? Matapos lang ko mag-ilis itong ano ko, hindi pa matapos to, harang. Mag-try ka StreamYard, sir, aron maakyat iba. Hindi ako marunong mag-StreamYard, ma'am. Ito lang ano ko, para mabilis, direct agad. Wala nang ano eh, section na eh. Pero ang ka-search mo, StreamYard. Sige, sige, ma'am. Try na nako sa iya, Mauser na nako sa Team Sisid. Maraming salamat sa invento mo, Ma'am Jinlia. Sana magtagumpay tayo dyan. Dili ba dayon sulod ang biosis Jinlia Abiaron? Sulod, Ma'am Yam? Sako sulod. Yung 97, yung 94 ko na ano, na 94 views ko nagiging ano na 126 na yata. Hinain niya pamili na flipod aron di maditik. Maraming salamat sa 5 million people na nakatambay. Nakakalahati na ako mga kaibigan. Mga ba, wala ko kabantay, pila ako views na daan. Yung 95 ko ngayon, nagiging ano na eh. Nagiging 100 to na. Yung isang video ko, pinanood ko na naman ngayon. Kaso hindi naman matagal, mabilis lang. Binasa ko sa group chat yung isa, tapos yung isa binasa ko rin sa isang group chat, tapos panoorin ko. Gago talaga no. Kay Lalab, 73 lang kahapon play ko, 140 na ba? Grabe. Viral na? Viral na pala. Halos kalahati ang Jinlia. Para malala niyo pa rin ako. Wow, alala.
Nag-iwan si Ma'am Jinli ng alaala. Nag-iwan ah. Parang aalis ka na Ma'am Jinli ah. May alaala. Pagtapos si Les tulog, pwede ba ako mag-play kay Ira mamaya siya? Pwede ma'am Yam. Pwede ka mag-play? Kahit sino pwede mong i-play. Ako nga eh, sa akin, pinasa ko sa GC yung isa pinasa ko rin sa isang sa Team CC, sa Team Solid. Tapos ako rin nanonood. Kaya ako talaga kalokohan. Mag-change me og play iba-ibahin mo lang na ano. Iba-ibahin mo lang. Clear watch ko namin ko. Clear watch. Bibs. Ako huwa man iya hasipi unya. Ang daip din ako sa iya FB unya na nako siya tudloan og money na siya. Ma'am. Nagaspa na si Siyam ho. Bakit nag-isa-isa ko video sa ako playlist?
Yan, nang ano rin ako noon, taka rin ako bakit playlist tapos isa-isa. Yung nawag mong playlist yun, isa-isa. Usapan pa ko siya, kay Liso daw siya play, kay na ay video na lahi-lahi. Love Channel, thumbs up ko. Maraming salamat sa pagpasok. Love Channel. Ayan po, si Love Channel. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Love Channel. Kamusta po ikaw dyan, Ma'am Love Channel? Permin ako gipisis din li muha na yung videos kay taas-taas po ron. Oy, ganun din sa akin piniplay. LS jud mo taas. Oh. Ma'am Love Channel. May jacket ka na. Magbaba ka ng bahay mo. Para malablab ka ng ating mga kaibigan. Maraming salamat sa 7 million na nakapunta sa bahay ni Host. Alay ni Wing ay pabidyo-bidyo. Maraming salamat, Ma'am Alay ni Wing. Tulog na ba yung alaga mo, Ma'am? Malapit na pala ako matapos, mga kaibigan. Shout out Wing, sabi ni Love Channel. Matingala na sila, taas views, Team Kisid. Magbaba ka po ng bahay, Ma'am Love Channel, para malablab ka ng ating mga kaibigan. Baka may hindi ka pa nakadikit dito. Jinli Abiraron po ay nagbaba po ng kanyang balay. Ayan po. So, hindi pa nakalablab kay Ma'am Jinli. Lablabin na natin, mga kaibigan. Very supportive po itong kaibigan natin. Pag nakaibigan nyo to, baka mabigyan pa kayo ng tips paano monetize agad. Emily the Virgin, Toslocky Boy. Maraming salamat, Ma'am Emily the Virgin, sa patoslok mo, Ma'am. Ayos yung LS mo, Ma'am. Emily the Virgin, haba, Ilang oras yung LS mo, Ma'am Emily the Virgin? Ligo, pag walang ligo, mag-atching. Daan lang, kaibigan ko, nalibang host. Sige, ma'am, daan lang, ma'am. No problem, ma'am. Maraming salamat sa pagdaan mo, Maayo noon, nasisis Jinli. Oo. Nano, hawa man ka gabi sa video call nato, ha? Sino? Si Ma'am Emily? Ayaw pala video all sa kam kay hapit na ta sa makisan. Hapit doon makisan, grabe ka naman, no? Lodong kaayo Jinli. Loading. Bijis ako, host, saba kayo dili ko kadungog, buang ang driver, buksan lahat bintana ng sakit. Baka ma'am, baka nainitan kaya binuksan. Host, busy lang to, nag-vacuum pa ko. Sige, ma'am, no problem, ma'am. Daro lang yan. Maraming salamat sa pagbisita, ma'am. Ma'am Emily the Virgin, maraming salamat sa pagbisita. Oo na si Emily, gabi nag-lips siya. Wala noon ka balo sa balita, Ano yan, si Ma'am Emily, marami na lang views yan. Malaki na sinahod niyan. Hangin naririnig ko. Hayaan mo lang, ma'am. Malapit na naman mag alas 10, mga kaibigan ko. Ano ba yung ginagawa dito? Kain tulog lang ginagawa ko. Kunti na lang ang kinakain ko kasi parang pag matulog ako parang naibad ako.
Basta dirira ko. Sige, sige ma'am Yam. Konti lang views niya. Ah. Marami siyang kaibigan na si Ma'am Emily the Virgin Lag ah. Kahit wala nga siya sa ilis niya, marami pa nga nanonood eh. Flip mo din ako, Sis Junli ah. Oh, yan. Sige, mag-flip tayo, sige. Ibabad ko rin yung isa ko. Para dadami tayo. Pamunis ako ninyo, oy. Bad mo. Ayan po, nagbaba po si Ma'am Love Channel ng ng bahay niya. Bibisitahin ko yan. Ma'am Love Channel. Laki na rin para itong bahay ni Ma'am Love Channel. Malapit na mag-tricky. Napanood po kita, mama. Helmet diving. Saan kaya ito? Saan kaya ito, ma'am, Love Channel? Thank you, host. Mga kaibigan, dikitan po natin siya si Ma'am Love Channel, Ma'am Jinli. Ma'am Yam. Dikitan po natin si Ma'am Love Channel. Para maraming isda yung bahay niyo, oh. Saan kaya ito? Saan kaya ito, Ma'am Love Channel? Sarap manghuli ng isda to, no? Oh, nag-play ako sa iyo kagabi, Ma'am Jenly. Akala mo hindi kita na-play. Ay, main ko pa yung ginamit ko sa iyo na cellphone. Yung lang, yung mga vlog lang pero yung ilis hindi ko na-play kagabi. Ah, sa Boracay. Taga doon ka ba, Ma'am Love Channel, sa Boracay? Malapit lang ako dyan eh. Mga 3 oras, 4 na oras. Pero hindi pa ako nakapuntang Boracay na yan. Hindi pa ako talaga nakapuntang Boracay na yan. Ayan, mga dikit ko na sa'yo yung ko, Cheese de la Cruz ko na channel. Mamuni ka din, lapit na yan. Sabi ni Mama. Taga ka, Ma'am? Taga Aklan ka? Ma'am Love Channel, taga Aklan ka ba, Ma'am? Unahan mo ako, Love Channel, balikan kita mamayang gabi. Nagwa-watch muna ako full video bago dikit, kaya ayoko magpunan ng dikit kasi ayoko yung diretso dikit lang joke lang si Siam, oy. Hindi, host. Kala ka taga doon kay, malapit na kami doon eh. 3 hours. Walang iwanan sa Team Sisid. Oo, wala. Hindi ka naman iniiwan, Ma'am Jinlia. Hinihila ka pa ka namin eh. Hinihila pa ba? Alam ko naman din yung gagawin yan eh. Makikita mo naman yan sa sa audience mo kung kung anong play. Kung hindi ako nagpe-play. Kaso kahit di naman ako mag-play, lalabas para yung Saudi dyan kasi dito ko nakatira eh.
Number one pa rin yung Saudi yan sa'yo kahit ano, kahit hindi mo play sa'yo. Kasi ikaw lagi nang bibigay ka rin sa sarili mo eh. Dikitan po natin mga kaibigan si Love Channel. Isipon ako. Oh, malapit na ako matapos ah. 8 minutes na lang pala. Bad ka ah. Oh, hindi mo naman malata na hindi kita i-play dyan eh. Kasi, ano eh. Sir, nawala man akong net. Kalit. Kaya pala Sir Ando. Sir, baba ka ng ano mo dyan. Baka may premier ka Sir. Tsaka ano, bahay para makibigan natin yung hindi mo pa nadikitan dito. Sigurado ito si Ma'am Yam na kaibigan mo to si Ma'am Yam eh. Ewan ko to si Ma'am Jenley. Si Love Channel. Andyan din. Baba ka lang ng ano mo Sir. Premier. New bid lang Sir. Sige Sir. Panoorin natin yan. Yung new video mo. Nag-play si Coco sa'yo. India nilagay. Wow. Buti pa to si Ma'am Jenly, may Indiano na no, viewer. Ayan po, video na Sir Ando Yamot, mga kaibigan, puntahan natin. Sa pa hindi pa po nakadikit kay Sir Ando Yamot, dikitan po natin siya mga kaibigan. Sir, may harang. Salamat Sir Aspara. No problem Sir. Yung ako lang nag-play dati, nanguna lagi Philippines, ngayon 3 na lang Philippines. Oo nga eh, yung Philippines bumabagsak na sa akin eh. 2 harang Sir Ando. Sa akin dati, Saudi at saka Philippines, ngayon hindi na. Saudi, tapos Amerika, tapos Bahrain, tapos Hong Kong. Sahod sa YouTube, ibahagi natin sa isang dialysis patient. Awa, bait naman ni Sir Ando Yama talaga oh. Sana all. Malaki na sinasahad siguro ni Sir Ando Yamot. Ako kay Sis Jenly, United States at sa Kabarid. Tapusin mo na lang itong video ni Sir Ando at saka mag-end mga kaibigan ha. Steady ka lang dito Sir ha. Tapos matapos saka yung mag-end na rin. Good luck Team Sisid ha. Matingala dyan na sila taas views ninyo. Miss Abril Kambal Tusok. Ayan po yung kay Sir Ando Yamot na video mga kaibigan no? Magandang video niya kasi ano yung sahod niya sa YouTube pinangbigay niya sa ano sa isang dialysis patient. Gamay Rose kay ni Ondang ko LS 3 months after ko na muni. Oo nga sir, parang hindi na kita nakita eh. Dati lagi halos araw-araw nag-LS ka. Yan parang hindi ko na kayo nakikita sa ano eh sa live. Yung maganda tong hangarin mo sir ah. Yung sahod mo pinang ano mo sa mga nangangailangan natin mga kaibigan, mga kapatid. Sila Ma'am Jen yan, parang hindi ko na rin na nag-ALS eh. Nag-upload na lang. Nagsara company namin tapos pinoto lang wifi connection. Ganun ba sir? Saan nga sir sa mga bansa sir? Sa mga ano na lugar? Hirap talaga ng company. Buti ito sa amin company namin kahit wala kaming trabaho, pinapasahod kami ng kalahati. Bago pa lang ko namunis. Katong ano pa lang namunis,
size pa lang. 6 ng February. Ang tagal ko na muna eh. Si Mama Marina yan ang nag-interview. Ah, si Mama Marina pala. Maganda tong hangarin mo, Sir Ando. Bata pa ito ah. Ma'am, sa awa ng Diyos, si Ma'am. Boss, busy lang ko ha, ligo na ko. Sige, sige Ma'am Jean, liligo ka na para ano, may kondisyon sa pagtrabaho ba. Ano yan mo, TV, nakasweldo, nakasaway sir, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Ilang buwan sir bago dumating pin sa Pinas, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Si Ma'am Emily the Virgin Vlog ay pa-BG pa rin. Maraming salamat Ma'am Emily the Virgin. Ako ay 15 minutes na. Tapusin ko lang tong video ni Sir Ando Yamot saka mag-end mga kaibigan na. Sana all may pin. May pin ako dito. Ma'am, nakakuha na ako ng pin eh. Intel pin. Ito maganda to sir. Dapat may video sir para ano ayos yung pag-donate sa orphanage. Para maraming manonood. Para ganun din tulong mo pa rin sa kanila yun eh. Para mabalik pa rin sa kanila. Wow, Ando Yamo TV, naka-add to di ay ka sa Rizal. 9 na buwan bago dumating. Aba, 9 na buwan. Okay lang yan. Antayin. 9 na buwan. Pero sir, may trabaho na kayo ngayon sir, Ando Yamot. Ang tagal naman sir, Ando Yamot. Buti nga ma'am, para pag nakuha mo mamayam, big time ka mamayam, pag naipon mo yung sahod mo. Akin ang email na noong Jan 21 pa, pero wala pa 1 month para maka-request ako ng pin ulit. Pinari ko wala ma'am, pinadala ko lang ni Ma'am Jen ang cash. Ito maganda tong hangarin mo sir Ando Yamat. Ang tulong sa ano, ako gusto ko rin yung mga matatanda talaga ano ko eh. Mga senior citizens, yung mga napababayaan ng mga yung maganda yung pinaplano ko pag uwi ko kung makasahod. Pantulong din. Bago lang kasi ako din namuni nung December 29 pa lang, pero na-reach ko na lahat Sir Ando Yamo TV pati threshold ko. Ano talaga ni Ma'am Yam? Si Ma'am Yam lang talaga malakas dito. Wala pa isang buwan. Nakuha na agad yung threshold. Si Ma'am Miss Abril Kambal ay nandito pa rin sa BGBG habang nagpapatulog ng kanyang alaga. Maraming salamat Ma'am. Taga Budjol. Sana all, sabi ni Ma'am Abril. Miss Abril Kambal. Wow, naka $100+ ka na pala. Oh, malaki na yan si Ma'am ano. Malaki na yan kay Ma'am Yam. Malakas yan si Ma'am Yam kasi. Tapos na sir, kuya. Ako naman matulog.
Sir Ando Yamot, lapas na ako sa $100. Wow, sana all, may $100 na. Bakit sa akin nagbabawas? Minukbang ni Lolo. Baka kinuha na ni Lolo yung ano niya, ma'am. Wait, ano niya? Party. Kinuha niya yung ano niya. Kasi ano na ngayon eh, cut off. Kukunin niya rin yung party niya. Wow, sana all. Oh, ganun si Ma'am Yam eh. Malakas yan si Ma'am Yam eh. Marami siyang nagpapalipad sa kanya. Oh, I see. Ganda tong hangarin ni Sir Ando Yamot. Kawawa yung bata, no? Bata pa lang, masakit na. Swerte ng bata, nakatangkap na kay Sir Ando Yamot. I-subscribe ko na rin tong isa ko, sir, sa'yo. Ayun na po. At ako'y magpaalam na sa inyo mga kaibigan. Natapos ko na rin po yung isang oras ko. Maraming salamat sa inyo ha. Sir Ando Yamot, maraming salamat sir ha. Sa pagpasok mo Sir Ando, maraming salamat. Kay Ma'am Yamirnico, maraming salamat. Si Ma'am Alnis Tamsakos, maraming salamat Ma'am Alnis ha. Patapos na ako Ma'am Alnis eh. Sayang, maraming may mga kaibigan sana tayo dito oh. Maraming salamat Ma'am Alnis ha, may kinsunan tayo ha. Kay Sir Ando Yamot, maraming salamat. Kay Ma'am G. Macarayo, saan po natin yung premiere ni Ma'am G. Macarayo. Alas 12 ito mga kaibigan. Every cut off, nabawasan talaga yan. Tapos doon yan, papasok sa Google AdSense at yun ang sasawarin natin. Oo, ganun talaga yun. Maraming salamat kay Ma'am Christine Macarayo. Yan po yung yung ni Ma'am Christine, Premier. Kay Ma'am Wing, kay Sir Ando Yamot, kay Ma'am Jenly Behara, maraming salamat. Kay Ma'am Yama, maraming salamat. Sa pamember ma'am, maraming salamat. Kay Ma'am Emily the Virgin, maraming salamat. Kay Love Channel, maraming salamat. Ako'y magparam na mga kaibigan. Babay po sa inyo. Sana mag-ingat po tayo ngayon lahat at maraming blessing dumating sa ating araw na ito. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Bye bye po.
Maraming salamat Sir Ando Yamot.